Hi guys, it's me again. And for today's video, ipapakita ko lang sa inyo kung paano nakaka-survive yung nails ko kapag walang nail extensions. And kung paano siya nakakatagal na hindi napuputol. So, yun lang yung video natin today. So, keep on watching! So, ayun guys, no? Nakapag na-push back ko na yung cuticle ko. As you can see, marami akong hawak dito na nail file. So, ito, gagamitin ko to sa para i-file ko itong gilid ng nails ko. Kasi ano to guys, 180, 240. Yung 240, pino na siya. And then, itong 100, 180, meron din ako niyan. Also, meron akong pang puff or pang smoothen ng surface para mamaya yan. And then ito, para pang tanggal ng shine ng nails natin. So, ito muna gamitin ko. Itong 240. Pagkatapos nyo ma-push back yung cuticle and matanggal yung dry skin, shape nyo lang yung nails ninyo sa gusto nyong shape and sa length na gusto ninyo. Okay, and then after nun is tanggalin nyo lang yung dumi after nyo siyang ma-file. And then pwede nyo na tanggalin yung shine. So ito 100, 180. So itong 180 yung gagamitin ko. Siyempre kailangan pa rin natin tanggalin yung shine para kakapit pa rin yung ilalagay natin. Kung gusto nyo, pwede kayong gumamit ng cuticle remover and linisin yung ilalim. Kasi syempre, di ba, hayaan lang natin siya ng ganyan, ng natural nail looking, pero kailangan matibay. So, see-through pa rin siya. Kaya, linisin nyo na lang din yung ilalim. So, pagkatapos nyo siyang i-buff, nasan lang natin siya ng alcohol para matanggal yung mga dumi-dumi dyan. Or, para matanggal ng oil, pwede kayo gumamit ng pure acetone. Yun ang ipampunas nyo. So, ayan. And huwag kayong masyadong manggigil sa gilid kasi dust lang yan. Malilinis nyo yan mamaya. So, ayan. As you can see, wala na siyang shine. So, after nyo siyang punasan, guys, gamit na tayo ng nail prep. Pantanggal din ng oil. Para mawala yung mga oil ng nails natin. And then, after ng nail prep, primer naman. Primer, wag masyadong madami. Kapag gel polish, pwedeng mag-focus lang kayo dito sa dulo lang. Kasi, di ba, pag gel polish, dito lang naman siya nag-chip mostly. Dito hindi. So, pwede kayo mag-focus dyan. Pero kung talagang kayo yung tipo ng taong malif, kahit na anong gawin nyo, lagyan nyo siya ng buo. So, ayan. And then, after nyan, patuyuin nyo lang ng konti, guys. Huwag kayong maglalagay ng product ng basa pa siya. Hayaan nyo lang siya munang matuyo. And, syempre, last, ito yung magpapatibay ng ating nails, pero natural looking pa rin yung nails natin pag ilagyan natin siya nito. So, first, linisin nyo muna yung brush nyo, syempre. Alcohol. Then, linisin nyo lang muna yung brush ninyo. Kung may maririnig man kayo nagbabarena dito, pinapaayos kasi yung bahay dito, guys. So, pasensya na sa ingay. And, ayan, lagay lang natin to. So, ito na yung pinaka-base, and ito na rin yung pinaka-final na magpo-protect sa natural nails natin para hindi tayo napuputulan. Start kayo sa thin layer kasi 'di ba ang natural nails natin manipis, so minsan ang sakit-sakit kapag nakakalmot niyo yung sarili niyo. Yan, then after nyan, cure nyo lang siya ng 60 seconds para ma-sure. Yung pang third coat, medyo kapalan lang natin ng konti, guys. Konti lang.
ng lamp guys kasi matagal magpatuyo ng builder gel dun sa isa ko. So, ito na lang ginagamit ko. And makakaramdam nga pala kayo ng konting init. So, ilabas nyo lang kapag medyo mainit kasi balik nyo lang ulit. So, ayan. Kita nyo yung kaibahan guys. So, ito yung may builder gel. Ito wala. Tignan nyo yung structure nito. Mas maganda kaysa sa structure nitong isa. And also kapag dito, tinignan nyo. Kita nyo ito. Manipis. And ito na may builder gel is maayos yung structure. So, ayan. So, after nun guys, alcohol lang para matanggal yung sticky layer niya. And then, clean nyo yung brush nyo. Alcohol lang din pag nag-clean ng brush. So, ayan. 100-180 guys. File lang natin muna yung gilid. And then, after nun is yung 100-180. So, dito, gamitin natin is yung 100. So, magtataka kayo bakit ang shiny na okay na makintab naman. Bakit kailangan pang ganito? Kailangan natin siya ganito para magpapantay siya. Para walang bako-bako. Yan, makikita nyo naman yan kapag ginilid nyo siya ng ganyan. So, kapag nag-file kayo guys, tignan nyo lahat ng angle. Kung okay na kayo sa kapal niya, kung okay yung pinaka-curve niya, yung structure niya. Kasi lahat tignan nyo. So, pwedeng-pwede to para sa mga taong nagtatrabaho sa office, sa mga kailangan mabilis mag-type, pero ayaw nilang napuputulan ng kuko. Pwedeng-pwede to kasi natural looking pa rin talaga siya. Pwede rin to sa mga taong nagtatrabaho sa manufacturing. Kasi sa mga manufacturing, di ba, sa mga company gaya ng ganyan, bawal ang mga naka-cutics, bawal ang mga mahabang kuko. Sa mga hospital, pwedeng-pwede to. Madali lang din siyang gawin. Hindi kayo uubos ng 30 minutes para dito. Sobrang dali lang. Kasi sa ilalim guys, huwag niyong kakalimutan. Okay, so pag natapos kayo dito, pwede na kayong gumamit ng yung mas pino. Kaliwete nga pala ako guys, kaya itong gumagalaw hindi. So yan, pag kinapaan nyo yan, makintab na yan guys. So yan, after nun, pwede na kayo magbanlaw ng kamay nyo. So, tubig lang, walang sabon. And there you go guys. So, yan na itsura niya. And matibay na rin yan. So, ayan yung structure niya. Ganyan siya kapag natapos. Also, kung gusto nyo, pwede nyo siya lagyan ng tapo. Kung gusto nyo siya lagyan ng tapo. Pwede nyo siya lagyan ng kahit anong gel. Or kahit na regular polish. Pwede yun. So, depende sa inyo. So, ayan. Para matibay lang siya. Para kahit na wala tayong extension is okay lang. Pwede tayong kumilos-kilos nang hindi tayo mababalian. So, ayan. Sobrang natural looking. Ganun pa rin. Pero, matibay. So, yun na yun guys. Yun lang yung video natin today. And, ayan ang ating finished look. Sobrang natural looking lang niya. Pwede siya sa mga taong nagtatrabaho sa manufacturing, sa hospital, and sa mga yung mga kailangang gustong mag-type ng mabilis sa office. Ayan, pwede siya. And hindi ka mapuputulan. Sobrang tibay. And sobrang mura. So, ayan. And pasensya na sa mga naririnig nyo nagpupok-pok kasi pinapaayos po yung mga bubong dito sa apartment namin dahil nag-uulan. And yun lang. Thank you so much for watching. Kung sa tingin mo nakatulong ulit tong video na to, please hit mo lang yung like button and subscribe ka na rin kung hindi ka na nakaka-subscribe. So, yun lang guys. Thank you so much and see you on my next video. Bye!